Ayan, ipapakilala ko sa inyo si Dr. Angelo Subida. Yan, isa siyang psychotherapist. Opo po kayo. Dito po kayo, yan. Siya si Angelo, ako si Angela. Yeah. Siya si Angelo Diego. Ayan. Uy, maganda tong pag-uusapan natin. Very timely, ano? Kasi, may bagyo tayo ngayon, ano? Pero bago ang lahat, panoorin po muna natin ito. Ilang bagyo, kalamidad at sakuna na rin ang dumaan dito sa ating bansa na ito'y nagdulot ng matinding paghihirap sa marami nating mga kababayan. Kaya naman ang tanong ng marami sa atin, papaano nga ba makakabangon pagkatapos ng matinding kalamidad? Ayun. So, yun nga ang ating topic ngayon. Paano nga ba makakabangon, di ba, ang isang tao pagkatapos ng matinding kalamidad? At like what I've said, timely to, very timely itong pag-uusapan natin dahil nga itong tayo ngayon ay nakakaranas ng bagyo si Lando. Ano? Doc, paano nga ba makakapag-survive ang isang tao after very danger na calamity? You're talking about what types of calamities? Like, ito, yung bagyo. Bagyo, o kaya may lindol, o kaya may personal na calamity or tragedy or trauma. Well, maraming kaparaanan dyan, pero ang madalas na nangyayari sa lipunan natin, kultura, ay ang paghingi ng tulong. Ang paghingi ng tulong ay sa gobyerno, maaaring sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan, and so on. But very important is yung tinatawag na self-care. Kasi sa onset kasi ng tragedy or ng trauma, kailangan kasi ay marunong yung tao na mag-alaga ng kanyang sarili. And when we're talking about self-care, we're talking about the whole person. Pag sinabing whole person, not just the physical body, not just your mental or emotional health, but also your spiritual health. Dok, tanong ko lang kasi nung tayo po ay nasa lanta noon ng bagyong Yolanda, tayo po ay talagang sumikat sa buong mundo when it comes to being resilient. Sabi nga nila mga Filipino na nakita nga sa isang news outfit po sa ibang bansa, nakita nila hanggang dito na yung baha, pero tumatawa pa rin yung mga Pinoy. Okay. Sabi nila, ano yung meron itong mga Pilipino na to, na bakit sa gitna ng kalamidad ay nakatawa pa rin sila? Ano po yung basa niyo po sa ganun? Well, maaaring by nature, tayong mga Pilipino, inherently, meron tayong such a characteristic or trait. But there could also be other factors like personal or even religious. Oo. So yun yung mga pwedeng factors doon. Parang yun ang pinaka-defense mechanism or coping mechanism ng mga Pilipino kapag mayroong tragedy. To inject some kind of humor or joking and so on. Follow-up question dun kay Angela kanina. Yun pong coping up mechanism po ba ng mga Filipinos, does it have something to do with yung, hindi lang ba sa extended yung family ties natin here, as in super extended talaga. So, may kinalaman po kaya yun doon? Yeah. Part of the recovery from any trauma or calamity is social support. And I think we do have a lot of that because of our Filipino culture, and that's part of it. Pero merong mga nag-survive sa calamity through social support. Pero merong iba na hindi nag-survive. Why? Because there are certain personal issues. Meron siyang problema sa emosyon o sa isip na kahit nakapaligid yung mga kamag-anak niya, ay hindi pa rin siya maka-survive. I think din po, Doc, yung openness ng isang tao na to move on, that's important. Oo, importante yun. Personal na yun eh. O, personal. Kaya kahit gaano karami ang social support mo dyan, kahit pabiru-biru ka pa dyan, pero kung meron kang tinatago ng mga personal na sugat dyan o issues inside you, maaaring siya ay pumutok later on and you will not be able to actually survive the calamity. Kasi I'm guessing, isa sa mga parang natural response ng tao after a disaster, after na sabihin natin may pinagdaanan siyang katulad nga nito, is malulungkot siya, kumbaga depression. Pero apart doon, Doc, ano pa yung masasabi mong serious na pwedeng pagdaanan ng isang tao na dapat talaga ay maging aware, lalo na yung mga kaanak niya, na mukhang kailangan na ng tulong ng taong to? Oo.
Well, natural lamang na malulungkot ka. Kasi mayroong nawala sa'yo eh. You suffered a loss. So it's part of the natural process na magkaroon ka ng tinatawag ng mga experts na grief work. Tinatawag. So, kailangan ay kung kamag-anak ang pinag-uusapan o family members kung paano sila tutulong, kailangan tignan nila kung yung kanilang kamag-anak o maaaring siya mismo, you're going through the natural stages of grief. Kasi importante yun eh. Huwag mo siyang isusuppress. Kung nalulungkot ka, ibuhos mo yung lungkot mo. Lalo na sa umpisa. Kasi kapag yan ay tinago mo o yan ay sinupress down mo, maaari siyang magdulot ng sakit sa'yo. Physically. Mas lalala pa. Oo, lalala pa siya emotionally. Period of healing. Ano po yung at least masasabi natin na parang yung normal span of time wherein mas madali pong mas makaka-recover ang isang tao? Maganda po ba right away back siya dun sa productivity niya na she used to Yung have? daily grind niya. Opo, dapat parang for some time medyo magpo-pause muna and try to grieve kung sakaling may losses po during, after the tragedy. Oo, certainly, especially first stage of grief work, or trauma recovery, kailangan talaga meron time of moratorium, time of break, time of rest. In other words, kailangan bigyan siya ng certain period of time na kung saan ay meron siyang sufficient support. Socially, medically, psychologically, and spiritually para magkaroon siya ng total person healing na tinatawag, the whole self. Okay? Now, our problem here, I think, is that, especially in some sectors, akala natin, yung recovery ng isang gusto mag-survive sa isang calamity ay isang aspect lang. Akala natin, pag binigyan natin sila ng pagkain, o kaya nilagay natin sila sa isang tabi, na okay naman ang surroundings and all of that, mag-heal na sila. You leave them alone there. So in other words, the whole self needs to be addressed. And it should be body, mind, and spirit. Kulangan ng ating government. Kasi di ba, pagka may sakuna, talagang bibigay ang government natin ng relief goods, ng mga shelter, ganyan, na temporary shelter. Ano po yung kulang sa tingin nyo? Kailangan ba talaga merong yung mga tinatawag na seminar para Stress ma-heal din debriefing. yung psychologically? Oo, Kumbaga mag-heal, meron di ba? Ano pong tingin yung kulang? Meron naman tayong ganon. Stress Government assistance, and then they would put in some psychological debriefing. Now, my problem with that is that meron siyang incompleteness. Pag sinabi mong physical support or bibigyan mo siya ng pagkain and all of that, that's one aspect of the person. Then pag binigyan mo ng psychological debriefing, that's another aspect of the person. Yung mental health niya, maring emotional health niya. But what is being left out here is the spiritual part of humankind. In other words, the main fault is its incompleteness. Hindi kompleto. Oo, hindi kompleto, di ba? Yung iba physical lang, yung iba ganito, usap-usap lang, recreation lang, and all of that. So I think that's the one being left out. So dapat sana merong ganon. Ayan. Dok, meron lang, share ko lang meron kasi akong kilala na yung family niya nakatira sa Tacloban. And after mangyari nun sa Yolanda, parang sabi nila, nagka-trauma sila to the point na kahit hindi naman ganun kalakas na konti pag-ulan, natatakot sila. So, ang nangyari, lumipat sila ng ibang lugar. Yes. So, hindi na sila sa Tacloban ngayon nakatira. Is that healthy, Doc, na umalis ka ng lugar? Iwasan na lang. Or dapat ba harapin mo? Yung nagtitrigger. Oo, depende dun sa tao kung halimbawa merong out of proportion na reactivity dun sa place, maaaring makatulong for a time na mag-relocate muna. Pero meron ding portion na kung kaya naman, it's not really the place, but what's happening inside the person. About the place. Okay, the place itself, neutral naman yan and so on. Kaya lang, it brings back certain memories, reminders, at nag-i-imagine na ng mga kung ano-ano. Parang MRI. Right?
Oo. I have one last question, Doc. Kasi for others kasi, they're not comfortable talking to a doctor Okay. na they don't know. Pero okay lang ba na sa ibang tao sila makipag-usap? Like, dun sa pinaka comfortable sila na tao na kausapin, like their parents or their best friend Oo. instead of a doctor? Oo. In the natural course of things, yun yung usually nangyayari, no? Oo. Pero ang isang problema lang, kapag merong malalim na personal na issue, yung tao, maaaring walang capacity yung kanilang kinakausap, kamag-anak man yan o kaibigan, to address directly those important issues blocking recovery. So, isa yun sa mga limitations. Just talking to anybody or a relative. Yan. Oo. Ayan yung ating mga natutunan. It's not going to be easy, pero yung one's openness to move on ay very important. Ano po, Doc? Yes. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Dr. Angelo Subida, isa po siyang psychotherapist. Okay. Thank you very much. Thank you. Thank you.